Okay guys, so welcome back to our channel, Job Opportunity Worldwide. So today we will vlog yung hamster ni Jivan. Parang family hamster na rin. So wala pa silang pangalan guys, so if you have suggestions, so yan. Anong kinakaon niya ba? Apple. Okay, so ngayon kumakain siya ng apple. Yan. Tapos each bali dalawang babae, no? Two girls. Ito ang isa sa babae, isa sa ikadua sa level 3 and level 2. Sa level 1 naman yung boy. Siya. Okay. So, ayun, ito yung saan yung girl? Yan. Iba. Kagaw sa. Oh. Okay. Ano siya lang natulog. So, previously ito yung yung dollhouse ni Caitlin. So, since hindi niya naman ginagamit, so we are using it now sa hamster. Hindi na siya. Hindi siya? Okay. So, mayroon silang water individually. Paano yung pang tatlo walang water? Ariya. Paano siya? Isa. Ito gali. Sa kilid. So, kada isa sila may water, may food. Tapos ang ilang beddings, tissue. So, ang ligad may wood, no? Wood ang gamit mo. So, ito. Wait lang. Yan. Ito ka panago siya. Shy type. So, panago siya. Ayun ba yun? Ano yan? Hindi ba gibil? Ha? Hindi. Ginatanin siya lang Gano'n siya gapanibin. Yung pangalawa na girl, ito siya. Sunod baso. Susunod sang baso to. Hindi siya kitaanon. Pero di ba medyo dark yung color niya, hindi siya white, no? The brown. Okay, so ang isa na boy, ito na siya. Ito na siya. Okay, so at the same time, bumili kami ng tawag dito, hamster wheel. So yan, box lang namin para makita nyo din. So we will keep on vlogging this one guys kasi we are anticipating na mga anak sila. So these are mammals pala. So for those na hindi alam, we are planning to sell these pets guys. So pag nanganak na siya, if you want to have this kind of pet also, you can DM us. So here's Caitlin's. Okay, so that's your dollhouse. Say hi to your viewers. Kate, say hi and subscribe. Go. Say hi na lang. Hi. Siya. Sige na. Sige na, ma-box ito. So, ang ginabutangan nila, ang ginatungtungan sa dollhouse, na cooler. Sting. Sige, unbox na. So, nakuha mo na sa plastic. Plastic. Okay. Sige. Wow! So, ano pa kaya? Zoji? Ang brand? Wow. What's that? Wow. Wow. So, paano yung wheel? Paano magtiyog? Siguro ang yan, sub parts. Butang sa likod. So, i-angot mo siya. Sige, butang lang sa wheel niya. Para may siya. Okay. Paano siya magtiyog ba? Ayan. Tapos may lock na siya da. Okay. Ayan.
sample eh. Sunod na kit, sample pikit. Sample eh. Sunod na. Ipakita din sa ano ba na sa suga. So, okay na sila, hindi na siya hugot. Makaya na nila. Paano sila magsaka? Kaya na nila, Akay dumayara man sa glud, ang ano, marang may glud-glud, no? Wow. Okay, so thank you, seller. Thank you, Shopee. Okay, bye na. Tapos na ito vlog. Bye! Don't forget to subscribe daw. Don't forget to subscribe. Subscribe, follow. Follow. Okay, so that's it, guys. Oh, wait. Naku, dako na sa van. Pag-abot Duga busong sa gani. Pag-abot niya, di kaniwa pa na sa iya. Uy, wala sa tissue kayo. Ganes na sila. Sila lang kayo. Sige lang. Saan tululugan? Wow. Okay. Wait. Nanait nga na eh. Wow. Duga busong mo sa van? Hindi na pang yung mga tissue. Ang gampang sa tissue. Lubat ulit akong suga ay. Lubat. So, hindi ka siya makasama. Wow. So, ano siya, ang pangalan niya guys, wala pa siyang pangalan. So, if you have suggestions, don't forget to comment. Wow. That one is the boy. Wow. Oh, grabe ka. Nagkaroon siya. Palakaon sila prutas? Carrots ang pinaka-favorite nila, carrots. Di ba kanta carrots sila mo? Nakapakaon, hindi na sila carrots. Pero hindi sila pwedeng perme-perme. Gagawin to. Gablard. Okay. Ato yung sa kalapit. Sige na. Bye-bye. Bye. Panitaan ko panitagi. Watching. Ako di hamster. Dahil maiit. Sige na.